Hello mga bossing! Welcome back sa my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga mahilig po sa mga iba't ibang mga pampaswerte? Asya mga bossing ko ngayong araw na ito mga bossing ay wag na wag niyo po itong gagawin mga bossing o sa mga susunod pang mga araw. Dahil maaaring kapag ginawa nyo ang napakasimpleng ito ay maaaring kayo ay malasin. Kaya ito po ay lalo-lalo na ang kamalasan tungkol sa pera. Nako mga bossing. Kaya kung kayo po naniniwala sa mga malas at swerte, mainam na alam nyo po ito. Dahil maaaring nagagawa nyo ito na siya nagiging dahilan kung bakit napakailap ng swerte at lagi kayo minamalas. Kaya kung kayo po naniniwala sa mga itong pamamaraan ay mainam na alam nyo po ito. Kaya ang video ito ay para po sa inyo. Kayo po mga bossing ko isa sa mga naniniwala sa mga malas at swerte, maaaring ito po yung inyo pong nagagawa kung kaya't kayo po ay minamalas mga bossing. Ito po mga bossing ko ay napakasimple at pero ito po ay napakatindi ng balik po nito mga bossing kung ito po ay gagawin po ninyo. Unang-una kagaya po na nabanggit ko sa mga ilan kong video na wag kang magsasaboy ng asin sa inyo pong lupa sa sahig. Wag na wag, lalo-lalo na kapag ito ay natunaw, instead na swerte, malas po yan. Ilagay ang asin sa isang mangkok o isang baso upang sa ganon, kung matutunaw man na ito ay kumbaga hindi pa kalat-kalat at hindi sasahig. Kasi negative po yan at marami na ako nasaksihan at na negative po talaga yan. Meron nga po na talagang ang lakas ng kanilang tindahan. Pero nang siya po ay parang gusto niya pa na mas lumakas po ito, nag-ano po siya ng mga albularyo, pagkatapos iba yung paniniwala na kasi kanya-kanya po yan eh. Ngayon, ang paniniwala kapag naghagis ka ng asin ay swerte. Naghagis ng asin po ito. At ang ending po nito, syempre natunaw sa lupa, natunaw sa sahig. Ang ending napansin niya, humina ng humina ang kanyang negosyo. Swerte po talaga ang asin pero depende kung paano natin ito gagamitin pampaswerte. At kagaya na nabanggit ko sa inyo, ilagay po ito sa isang baso o sa isang mangkok o sa isang maliit na shot glass at ilagay sa bawat sulok o kaya sa may main door upang ma-welcome ang swerte. Kapag ito ay natunaw, itatapon lamang natin ito sa may lababo, buksan ang inyong pong gripo, hayang ito ay makaagos sa malayo at lalagyan natin ito ng isang kutsarang suka para ma-stop na ang kamalasan. Ngayon po, bukod po dyan sa aking na-share na yan, mainam na alam nyo rin po ito. Kayo po ba, ay syempre nagluluto tayo, di ba? Tapos, naglagay ka ng asin. Saan nyo po ipinapagpag ang asin na natira sa inyo pong mga kamay? Pinapagpag nyo lang po bang ganyan? Tapos, lagpak din sa sahig. Isa rin po yan sa mga negative. Kung ganyan po ang sitwasyon na ginagawa po ninyo, baguhin po natin mga bossing. Kapag kayo ay mayroong natirang asin sa inyo pong palad, maghugas ka sa lababo at doon nyo po siya hugasan at hindi nyo po ipapagpag sa sahig. Kasi isa rin po yun sa parang nagsaboy ka ng asin na matutunaw na maaaring sa sahig yung matunaw, negative po yan mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung ganyan na sitwasyon po ninyo or nang hinain ka ng nagsawsaw ka ng asin, pagtapos pagpaglang kung sa kahit saan, lalo na sa may main door po ninyo or kung nasaan ka man, basta nasa loob ng tahanan, negative po yan. Kasi dapat po yan, maghugas ka ng kamay at sa lababo po ninyo yan huhugasan at hindi po basta nyo lang na ipagpag kung saan dyan sa loob ng inyo pong tahanan. Negative po yan. Pero baka makaisip ka na negatibo sa inyong kapwa tapos ganito ang gagawin po ninyo sa loob ng tahanan, sa inyo rin po ang balik po niya. Kasi kung ano man ginawa nyong ganyan, ay siya rin ang balik po sa inyo ha. Baka kasi biglang tumakbo sa isipan nyo, ay malas pala yun. Magawa ito kagito, ganyan. Malas po yon. Pero kapag ikaw ang gumawa ng ganyan sa iba, sa inyo po ang balik po niyan. Ngayon po mga bossing, kung naniniwala ka sa mga ganyan at ngayong araw na ito wala ka pa nailalagay na asin at gusto nyo mag-grow ang inyo pong negosyo or kaya kayo po hindi lagi mamblema sa pera, mainam na i-welcome po natin ang asin sa loob natin tahanan. Mura lang po ang i-recommend ko sa inyo. Yan po mga asin sa bangketa. Ganoon din po yung 10 piso, 20 or 50 pesos ang takal or kaya bumili na kayo ng isang sako kung kayo po ay laging gumagamit ng asin.
lalo na sa mga pampaswerte kasi marami po akong mga ginagamitan po niya. Lalo na kapag magpapausok, gagamitan ng asin. Ang pagpapausok na yung mga bossing, nag-aalis po yan ng malas. Kapag ginamitan mo ng asin ang pagpapausok, yan po mga bossing ko ay mas mausok. Kaya mas mainam, gamitan lagi natin ng asin para mas mausok po siya at mabilis mataboy ang kamalasan. Kaya kung kayo pinaniniwala sa mga ganyang mga pamamaraan mga bossing, asya, huwag ka namang patumpik-tumpik ka. Subukan nyo na po ito mga bossing dahil ito po isa sa mga proven na maswerte. At i-mindset nyo na kayo magtatagumpay. Ayuda ng mga salitain ay mga magaganda. Kalimutan ng mga pangit na salitain. Pagkatapos, isa puso nyo na po ang swerte. I-claim na po natin ang swerte mga bossing. Kaya kung kayo pinaniniwala siya mga bossing ko, huwag nyo pong hindi ito gagawin. Yung mga pagkokontra-kontra ng ganyan, yung mga pagtaboy-taboy, ay siya, yan po ay proven na proven ang ating asin. Tapos sa tamang paraan lamang, tamang proseso para hindi po tayo malasin. Instead na kayo ay swertin, ay malas po yan. Kaya ang gawin po natin sa mga gatong mga pamamaraan para yung malas naman ay maging swerte. At kayo po mismo makakaramdam kapag ganito po inyo pong ginawa. Bagay, nasa ano po to, yung kasi yung pag hindi natin alam yung iba, baga basa-basa banat ng banat, minsan mapapaisip ka na, ano nangyari? Bakit akala ko ba swerte? Yung pala ay malas. Maaaring nagagawa nyo mga ganito mga yung kagaya na share ko nga po sa inyo, pag kayo nagluluto, pag ng ganyan, maaaring nagagawa nyo to na instead na akala mo ay nagawa nyo na sa isang shot glass, yung pala sablay naman kayo sa mga pagdating sa mga pagluluto, basta nyo na ipinagpagsasahig, ay siya, hindi ganun din po yun mga bossing. Kaya kailangan sa lababo po lagi tayo magugas kasi hindi po basta-basta ginagamit ang asin, yan po ay may tamang proseso at baka po tayo instead na swertin ay malasin. Kaya dapat alam po natin yan. Yun lang po mga bossing, salamat po.